Tara na, pasok tayo.
Five minutes later. What's up mga kabalikatan? Nandito nga po ako sa aking ninong sa kanyang Gigat Resort. Tara, samahan niyo ako. Ayan, mga gansa. Ito po. Ibe, itek. Ito, pabo na. Pabo la rin na. Gigat Resort. Sobrang haba. Pinawisan na rin ako . Fishing. Ako . Pangalawang. Sige po. Yan still yan pala yung mga Ikutan natin yung Gigat Resort ni Ninong Ray. Pwedeng mag-vlog kuya. Pool meron din. Thank you kuya. 2 hours later. Magalang daw lumabas. Try natin, baka lumabas ngayon. Ito,
bumalik po tayo. Kanina, galing na tayo. Gusto mo magbangka? Opo, yung guest niya po yata ito eh. Yung guest. Taga Mandalay yun. Mandalayo po. Dito po. Dito tayo. Arupaima. Arupaima ya pala. Arupaima. Oh, kalampagana mo pala. Tayo natin ha. Kumakain yung mga ibang isda, hindi sa bayan. Opo. Parang kumukuha din siya ng ano, para pagkain. Kinakain din siya. Apat po niyan sila. Andyan po lahat. Dati nakakulong sila. Kapampangan ko po. Kapampangan kayo rin. Kapampangan niya rin pala ko yan. Waiting lang po tayo. Uy, mga tilapia oh. Apat na kami. Talapia po yan. Sisilabasan po. Pagkain po pala pinaghalo-halong harina, feeds, halo-halo na. Bibilis oh. Sarap mag-fishing, press na press po yung mga isda. Pakita ka na. Dito na eh. Nagdakabalo ka to. A few minutes later.
halina po at pasyalan nyo na yung kanyang Gigat Resort. Yung side na to sa mga bata. Challenge. Challenge. Challenge daw Challenge. Nung ka tayo. Na. Kino. Ay, wag yun. Really, challenge nga eh. May vlogger ba na hindi pumapalag sa ano yung ganyan? Mahina. Hindi ko kaya. Ay, mahina. Pero ito, kaya ko. Oh. Mahina. Hindi, gusto namin doon, oh. Ay, pinapahiya mo naman mga viewers mo. Ay, wala. Pinapahiya mo naman mga viewers mo. Bigat ako ko. Sige na, oh. Doon, lapit lang, oh. Parang hindi ka naging bata. Dito. Ulusot dito. Ayan na. Spider-Man. Spider-Man. Ano begini? Gina. Ay. Mabigat ni katawan, di na kaya. Pambata lang yon. Doon po tayo lalabas. Dito yung exit. Exit natin. Ito driveway ito eh. Ito yung way niya. Yung way. Entrance. Dito tayo mag-exit. Yung exit ni Gigat Resort. Opo. Ay! Lahat na nakikita nyo sa akin to, ha? Okay, shutdown tayo. Yan po. Kaway! Kamusta yung mga anak ko dyan? Pamilya ko, binabati ko. Artista lang pala ako! Sige po. Talatay ko! Mga kapatid ko dyan! Ako pala sa inyo! Uuwi rin ako kung may pamasahin! Mga pamilya ko sa ibang bansa, katitong kilala, kamusta kayo dyan? Happy birthday! Sila kuya, ayaw po mag-share ng ano. I-shoutout nyo po yung mga family nyo. Lahat kayo dyan! Masaya! Ito pala yung mga kasama ko sa trabaho. Si Toto, si Magam, si Jerry. Yun, sinirgad ko namin yun, si Jmar. Dito kami nagtatrabaho. Ayos naman yung buhay namin. Okay lang kami rito. Masaya. Kami, sama-sama. Merry Christmas po! Baka naman. Okay. Mark, mag-vlog ka na, vlog.